guys, it's me, Joanna, and welcome back to another mukbang. Please don't forget to subscribe and click the notification bell. For today's mukbang ay meron po tayong LUMPIZZA. Ayan. Pero ito pong ating pizza ay sa loob po niyan ay hindi po giniling at hindi din po gulay. Dahil sa loob po niyan ay recipe ng pizza. Kaya tinawag po siyang LUMPIZZA. Ang recipe na yan ay ginaya ko po sa Yummy Kitchen. Pero meron din po tayo ditong pizza. Ayan. Ito pong LUMPIZZA natin ay gawa ko, luto ko. Pero itong pizza ay binili ko lang. Ayan. Kaya gusto ko na matikman yung first time kong gawang LUMPIZZA. Kaya wag na natin patagalin. And pray po muna tayo. Thank you, Lord. Bless us. In Jesus' name I pray. Amen. Ayan. Hugas na rin ako ng kamay. Ayan. Tikman na natin yung ating LUMPIZZA. Pwede siyang isawsaw dito sa ketchup o kaya mayonnaise. Sa loob po niya, meron po siyang ham, onion, tsaka bell pepper. Pwede din lagyan ng pinya, tapos pizza sauce. Yun lang. Ay, masarap pala siya. Masarap to pang merienda, lalo na sa mga bata. Sarap niya pala. Masarap na. Madali pa siyang gawin. Ayun. Ilang minuto lang, may merienda ka na. Ayan, ating pizza. Ayaw kong sili.
Meron tayo ditong inumin. Napakalaking orange. Glutamate po juice po yan. Sarap. Sarap pala siya. Matigas na yung banda sa dulo niya. Medyo spicy yung ating pizza. Meron siyang siling, jalapeno ba yun? May sili siya. Ewan ko. Ayun guys. Okay. Dalawa na lang. Lapit na tayong matapos. Ubusin na natin to. Kaya natin to. Manghang pala kasi. Last one. Pero hatiin natin. Ginagawa mo.
Unyain natin na mabuti. A few inches later. Ayun guys, naubos po natin yung mukbang natin today. Perfect na perfect siyang merienda, lalong-lalo na sa ating mga chikiting dahil sulit na, masarap pa at saka madali lang siyang gawin at madali lang siyang lutuin. Ayan, gusto ko lang din pong i-shout out ang bagong member ng aking Joanna Zian, Jeff Taylor Vlog. Ayan, ito po yung kanyang YouTube channel. Please subscribe and click the notification bell to Jeff Taylor Vlog. Ayan. I hope na nag-enjoy po kayo sa mukbang ko today. Please don't forget to like, comment, share, subscribe, and click mo na yung notification bell para updated ka sa next kong mga mukbang. Huwag po natin kakalimutan ang magpasalamat at magdasal sa ating Panginoon. Always believe in yourself. Kita-kits sa next kong mukbang. Mwah! Bye! My heart